aking YouTube channel, please paki-subscribe naman po. Maraming salamat po. Siya nga pala, paki-support po ninyo ang aming team leader na si Sir Ruel Lipat po ang kanyang YouTube channel para marami pa po siyang matulungan dahil siya ay taong mabuti siyang tao at matulungin talaga. Kahit yung mga pamilya niya talagang matulungin po sila. So maraming salamat po. Ayan.
Ay, nagresuda?
Ada ka libre nga agas. Ay, di lang. Ako mapanak. Libre Di. check-up. Hindi ka tangam. Libre din mix man. Hindi dati ka klase. Wan. Naibos si klug ko. Para pala gumatang matamtamang kami. Wan. May sa. May sastoy. Wan. Kada may kat ag balong ko makastoy. Tag prito da kalte itlog. Ag Ay, mga- sabi ko mayante. Kuros ngay pagbaga ngay na kwadray. Ay, nene. Wala. Nanag. Na. Alaptod kan tata. Papalag sa katang ni mandama. Tama. Tatamong ko kasi kung mapindi-pindi ka. Tamong kada bagta. Dalos kahit agad mo sa restane. Uy, sa ko na kami ngayon ko siyempre kay na diretso. Biglaan mo man nga mission dan. Oh. Nya, Nato ba di pa may anda ka saan mo data? pwede ka pagbalayan mo. Ha? Pagbalayan ka. Pagkalagrami dati kwartuda. Uy, ang impatong dang nakuha nga ta data na kumbaga mayat nga tati pundasyon na dyan ti baba. Datoy gado daway masa. Nagpatungan da. Ay, nya mo ah. Sa bagay, ang kamuno, ay, ang kamugano, sinito nagpadirit ta tayo. Isudan sa. Isuda idin. O, di pas. Uy na ta danti po rin ka umpala idi. Well, Umpala danti po rin. so, Kuha pala idi. Di pastor ko ay di, pero pastor Burgos siguro mino dante, idi nga ta. Baka di mo una ah. Mm-mm. Nga di na alagan. Kat mo ita ka garami da kwartuda. Tatangar na inti ko apela ang mga itanti kapilya. So kaya naman sa nungay nam imar matang Uy, paysa. na, tanong gamit para. Ay di kasar ko na damat ko itanto niti pagkwenta ko ng point na ni di kadami nga tanan to nga magaramit ti kwartuda ko. Di siya mo nga pagkwenta. Uy, yung kwarto ko, Mm. kwamot ka na. Tanong ko. Sala. Uy, kadamat to. Sala, dapat nga sala. Mm-mm. Kasi lang ay, balay latang. So dati tinuon na da pila igid na gad o hindi tadi igid na gad ka na screen nan. Jay. Digi rihas na to banda igid hindi papayam eh. Ay, Kinuha dati kastan padiren. ay, padera. Di lang nga banda. Dati. Ha? Digi abot-abot. Abot-abot. Ini ka di abot nan. Ay, so ito lang ayun tikagod. Uy, hindi Ay, na. so dahil tam na-occupy daw. So so ko kapay Kasi ngana lang naglawa mo ang araw niya. naglaw. So ko kapay amin pasuro ka saan nay dito ilang ni ko na naman. Tayo nga na di awon di bahay ko bukot awon nga talaga tikon nga nagalas mati ko atang nga talaga so kaya damo nga ko. Tadi kita tibang trabaho sa dini imudag dito ta panda ikatan di jini tablang ay pinang kwanta di buhos. Yan. Hindi ko na pakadaw de paso nga pero. Ay, okay lang paso kasi bakit kasi may gewang gan. Siguro hindi mabain dapat siguro tamuda. Bagyo pa lang di jay so hanggang kinwa. Kaya makita na ba't tanding padiri yung ngayon gana ijekat Oo, kwa diya nakasagat ay yun. ganoon. So nga in kwa na pilang tukta nga kwa. Naganan. So ko dato ngamin dito mo pahat ko tagakabsat ko nak so dabing kami mangrugit tag kataray kami lang mapan ijay. Sapay mo ban ito kat ti problema mo tatangkat igid mo jag kabsatan ang mga titinga. Itinga ngay kat awam mo dito yun nga tinggan ni di sa bali nagawa na siraan na. Na kwa tayo. Igid dan. Nagsayang war ko niyan. Oo. Kung ako naman ang nilior ako di siya nangala ko na di may sa di ko naman di may sa namula ang di siya nangala. Awan makaamo. Aw makamudi niya. So na lang makamo. Hansa ni Amo may ide nga apit kang kanayon daan tingarak ila panji bagyo. Hansa ni binji ko man nga incluklos. Nya na ko Kami incluk. pinagadal lang sama lang sa ni manong binji namin dahil. Diyay. Ano nagamin amo ni manong binji ni sama. Hanso no idi ko man na ko ma-incluklos. Ay wait. Tanong mano di ko na lang kuma, iso lang inted na lang kuman. Di ba? Silang may nagaduti ko. Una. Apited na. Kumano di bagam ide nga pangalamon. Wa naganan 8 kasla 800 ti kwa na. Ide. Ide. Wa nga mano ti pangalalam ide. Ha? Mano pangalalam. Ni kwamon una ni palingsok. Ikaw na ti 500. Ay.
Madila. Kaya. Lagi lang. Tapos idi siya ko di mga ala 800 ko na na. May edita na nangalaman ng di ko ikot ibaga naman ito nga 3,000 per square meter di awan no. Awan na milyonan. Milyonan ano 3,000 no 240 per decoy. Milyon. Wow, nagninamot na na. Hindi na. Hindi na nga lang kalaman ng Jeffrey ko. Hindi Wait, na at least- nalawlawa. At least, ijay mo kabugan, okay pa man lang ta kwa. Naganan, hambangin nga dyan, sul-suli nakti. Wala ka dyan napanamili ka. Ay, nakasulo-sulo na sobra. Diba lang yung Camille Gray? Pwede GNT ko, anti kakabugawa nun. Ay, Ganun nga ito, no, gigrang tayo, kasta ka lang itan. inti ko inti first nga kwati kalaukan nga nagpaunog nga pakasjay. Magnakay dyan apang kajay irigasyon nakadunga balbali dyan unagnan. Napang kami, G20, ang daw man ng Odessa, 20 nag-permit, tapos nagalas dalan. Alati dalan-dali dyan. Oo, no. Agbalin doon ka kabalbalayan ditan. Ano, dati makagatang-gatang. Ngam ijay ka, dyan tingay amom di So jay, nga nalaka. amom di jay irigasyon. Ah. At nagturong mat ijay. No, Ay, di ang banda na dyan, nakabalbalan. ay nagado, nagpipintas. Ag diretsumo dito nagsimbawaan. Napag amin dati tricycle. Bawaan, Mm. kabaruan magaling, Wan. nataw-tawak. Pwede ko. Nakita ko nta naglungat tricycle impang darak ijay. Nataw-tawak. Ape pa, Mildred. Hindi na di pa pagruwara ko. Kulang, kabaruan dato yan. Dire-diretso. Ano eh, ko na, nagdardiretso. Kita ko makapana mo din barangay ta ipagkakti panateng ko. Win ah. Talbarik no dati agas ko man yaw man ta agas on aja nga ron. Ngam dati ko ngay panta kwa. Dati ko sunto mo lang kan nagpapa-check up kakasi nang oray tumalay diyan. Baka begini ko. Sabi nga ito, check up ko lang ba? Uy. Tapos lang ay... Di ba tangamin ko na kaya sugon di premisa sa pangkain ni congresswoman tagpalistakan ko na. Dati naman ang lo libre. Ijay wani man ang lo libre ijay ordanita dangan baon. Nagkatagat laser tatat, di ba? Di mo kay man ang lo. Laser tatat yun, no? Kaya mo ah. Ay win ah. May no laser ta. Hanggang nga kuwan, hanggang nga. Adyo mo dati ko. Buwan na yun, nagpay. Ni manong orlan di pinangkwadan sa laser sa iri kanya na. Ito yun eh. Ito yung kwa. Kanarom. Nagatagpakpako dyan. Alat na siyempre no liberty eyeglass. Iso dati mang kwa ngamin. Depende. Sa tusok tumag kaya manang luwin. Imbaon dati manang. Tangamin dahil kanya akong kaslag. Pasong mo dato yun ni tukul pa yun na. Kuha ni nagaputi. Yung kuha ni among ko dyan. Kapsat ka among ko. Siguro. May ganyan na kasi gaya, may mahisa. Yun ah. Kasi di na dumamatatad niya. Kasi ito uso tatan. Uso-uson.
Timba, chika, agchat ka tapos nulit ka di ka reply. Nega, reply ang sa apal. Tangada kasi puno, patay ka pinagawa. Makala mo rin di ka naman. Tawag din. At nagbayad ko. Muna ka rin yung ate kinikumbay. Lubi ka, at rin mo. Tani awang ka. Puno bibig. Parang mabibis ka ka ng madam ka. Awang ka. Ni pagam. Okay, lang bisik ka. Agi ko agad na eh. Makauma ka. Hello, hello. Okay, ayam na. Nine. 36.
Carmilan. Ala, di ba nagpapang...
Ayan guys. Pupunta po muna ako doon sa sa barangay hall namin. Hindi po ako natuloy na maglinis ulit kasi yung caretaker nila ay nagtatrabaho sa barangay. So may biglang medical mission. So pupunta lang ako. Titignan ko kung may mga gamot doon. Magpa-check up kasi may sipon pa ako sa kaubo. Ayan. Ayan, so ngayon, imimute ko lang po kasi baka biglang may magpasound, wala ako dito. Ayan.